kill! An enemy has been slain! An enemy has been slain! Wiped out. Paano nga ba kami nanalo sa isang MPL Pro Team? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung ano yung mga bagay na natutunan namin habang kalaban namin ng isang MPL Pro Team. Kasama na rin yung mga tama at maling desisyon na ginawa namin. Bago tayo magsimula, gusto ko muna imbitahan lahat ng mga streamers para sa isang collab. Nagla-live ako sa Facebook page ko na Master the Basics every other day around 6 to 8 PM. Gagawa tayo ng content during live stream, pwedeng rank game, challenges, 1v1 o kaya any idea galing sa inyo. Isasama na rin natin yung pag-promote ng YouTube channel nyo o kaya ng Facebook page nyo, tapos yung stream natin pwede nyo rin i-post sa YouTube. Gagawin natin to para magtulungan tayong umangat. Tatawagin natin tong hashtag Let's Grow Together. Kaya sa mga interesado, i-message nyo lang ako sa mga social media accounts ko na nakalagay yung link sa description ng video na to. Okay? Let's go! Sa laro na to, kalaban namin ng BSB. Pero dahil rank game lang to, hindi mo to pwedeng ikumpara sa MPL. Maraming bagay ang pagkakaiba ng paglalaro sa MPL tsaka sa rank game. Pero ang kinaganda dito, marami pa rin tayong pwedeng matutunan. Sa early game pa lang, alam ng BSB na lamang na agad sila sa hero. Meron silang Valier, Hilda, pati na rin Tamus. Kaya makikita nyo dito, magkakat agad sa top lane yung Valier at Hilda nila. Ibig sabihin, plano nilang kunin agad yung blue buff namin. Pero ang kinaganda dito, kung makikita nyo, yung Jawhead namin, kinukuha na rin yung red buff nila. Maliban doon, maaga rin magkakaroon ng teamfight. Kung napansin nyo sa teamfight na yon, 5 kami nasa mid lane. Pagtapos mag-clear ng lane sa bot ng Uranus, pumunta agad siya ng mid lane. Ganon din yung Jawhead, pagtapos niya kunin yung red buff, pumunta agad siya ng mid para makabawi kami. Pwede sana ako mabuhay sa teamfight na yun kung di ako nagkamali sa flicker. Sa sitwasyon na to, 2 blue buff na yung nakuha ng Lance, tapos yung YSS namin ngayon palang kukuha ng red buff. Ang mali nga lang ng Lance dito, dapat dumiretso na siya sa crab sa bot lane. Mas nauna siya nakapag-clear ng buff, kaya dapat mas mauna siyang makakuha ng crab. Nag-rotate sila pa top lane, ibig sabihin top lane crab yung kukunin nila. At dahil sa bot lane magro-rotate yung YSS, ibig sabihin pwede nang kunin ng Jawhead yung crab na to. Ang problema nga lang, naagaw pa ng Hilda. Pero pabor pa rin sa amin yun kasi yung YSS namin nakakuha ng crab habang yung Lance nila walang nakuha. Dito, plano ko magpa-level 4 agad. Pero hindi namin ina-expect na kaya nang basagin ng BSB yung top lane namin. At dahil nga medyo late ako nakapag-react, kaya ito yung nangyari. Our turret has been destroyed. Hindi na pinilit ng Jawhead namin i-defend yun kasi pwedeng mamatay lang siya. Pero kung sakaling maaga ako nakapag-rotate, hindi sana mababasag agad yun. Ngayon, sunod na objective na magkakaroon is yung red buff nila pati yung turtle. Makikita nyo dito, 2 objective yung pinaglalabanan agad. The higher you fly, the Turtle more resurrecting soon. revenge has blinded me. My pain. Enemy has been slain.
Kung napansin niyo sa teamfight na yon, nag-agawan sa red buff yung Jawhead namin tsaka yung Lance nila. Nakuha ng Lance yung red buff at pagtapos silang maglaban doon, pareho silang pumunta sa turtle. Pero dahil mas nauna kaming nakapwesto sa turtle, kaya mas lamang kami. Sunod na objective na kukunin dito is first tower. Kailangan namin mamili kung anong first tower yung kukunin namin. Pagdating naman sa BSB, dahil nga nabasag na nila yung top namin, kaya ang sunod na objective nila is bot lane. Medyo late na naman ako magre-react dito, kaya ito ulit yung mangyayari. I'm driven by revenge. An ally has been slain. An ally has been slain. Napatay nila yung Uranus tsaka yung Carmilla namin, kaya pwede na sana silang bumasag ng tower. Kaso medyo naging aggressive yung Lance, kaya ito yung nangyari. The more you see. You have slain an enemy. At dahil napatay namin yung Lance, dapat kumuha na kami ng objective. Pero maganda yung gagawin ng Chu dito para mapigilan kaming kumuha ng tower. Nothing will stop my justice. You have slain an enemy. You don't know how close death is. Dito, mapapansin nyo, malapit na ulit mag-open yung turtle, tapos open na rin yung red buff ng Lance. At dahil priority nga namin yung turtle, kaya mas mauna ulit kaming pumwesto. Makikita nyo pagdating ng Lance, meron na siyang red buff. Revenge has blinded me. An ally has slain the turtle. Killing spree. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. An enemy Your team destroyed a turret. At dahil nga nakuha namin yung turtle tapos napatay namin sila, ibig sabihin pwede na kaming bumasag. Kung napansin nyo, 3 tower agad yung nabasag namin. Sunod na objective na kailangan namin kunin is yung second tower. Susubukan namin kunin yung second tower sa bot lane. Para magawa namin yon, kailangan ma-pressure ng Jawhead yung top lane at ma-defend niya yung mid lane. Bilang off lane, hindi nyo kailangan makipagpatayan sa lane. Ang kailangan nyo lang magawa is ma-clear agad yung lane nyo para ma-pressure agad yon. Feel my pain. An enemy has been slain. The higher you fly, the more you see. Revenge has blinded me. An enemy has been slain. Feel my pain. Your team destroyed a turret. Nakuha na namin yung second tower sa bot lane tapos pa-open na rin yung turtle. Priority sana namin dito yung pagkuha ng turtle kaso medyo naging kampante kami. Half HP na yung Lance kaya pipilitin naming habulin. Nothing will stop my justice. Shut down. An ally has slain the turtle. An enemy has been slain. An ally has been slain. Pagtapos sana namin makuha yung turtle, hindi na sana kami naipag-teamfight agad. Pero makakabawi kami dahil sa gagawin ng Jawhead. An enemy has been slain.
Hindi safe yung dinaanan ng lance nila doon kaya nahuli siya ng Jawhead. At dahil open na yung blue nila kaya susubukan kong kunin yon. Ang problema nga lang, nawala sa isip ko na priority din nilang kunin yon. Bago natin ituloy yung video, gusto ko munang i-shoutout sina Jacob Sipida, Heart Nailisa at Kian Garces. Kung sinong unang tatlong magko-comment sa bawat video, siya ang i-shoutout ko next video. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Pagkatapos ng mga throw na yon, magpo-focus na ulit kami sa objective. Isa to sa mga kailangan naming ayusin kapag lumalamang kami. Masyado kami nagiging kampante. Lord resurrecting soon. Medyo maaga nag-dash in yung YSS namin doon kaya nahuli pa siya. Pero dahil nagdikit-dikit sila at na-link sila ng Carmilla kaya naubos pa namin sila. Plano na namin tapusin yung laro dito kaso lalabas yung minions nila kaya ito yung mangyayari. Your team destroyed the turret. You have slain an enemy. An enemy has been slain. An ally has been slain. 2-4-2 yung naging trade pero dahil kukuha ng blue buff yung Lance kaya ito yung mangyayari. Your team destroyed a turret. At dahil napatay yung tatlo sa kanila, ibig sabihin pwede na namin kunin yung Lord. Kung napansin nyo sa laro na to, kung sino ang mas unang kumukuha ng objective, siya yung lumalamang sa laro. Kaya hanggat maaari, dapat mapwestuhan nyo agad yung mga objective na yon para mas mauna kayong makakuha. Killing spree. An enemy has been slain. Launch attack. Your team destroyed a turret. Launch attack. An enemy has been slain. Shut down. Killing spree. Your team destroyed a turret. Mega kill. Double kill. Sana marami ka natutunan sa laro na to.
At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.